Nakakita na ba kayo mikropono ng ganyan? Hindi pa. Parang pinatong lang sa mesa, ano? Ha? Huwag yung gagalawin. Pusot yan. Narito po mga kapuso. Okay, narito po mga kapuso. Okay. Ang Santa Clara de Montepalco Pasay Core Group, mga pinagsanib-sanib po ito ng mga miyembro mula sa iba't ibang mga koro dun sa parokya ng Santa Clara de Montepalco sa Luzon ng Pasay sa panguna ng kanilang konduktor, si Mr. Obet Magararo. Sige po, hataw! Sige po, yan. Ang naging payapa